my channel. Ayan, gawa tayo ng mango smoothie, guys. Ayan, we have mangoes. Mangoes na naka-frozen na siya, guys, na bili namin sa isang grocery or Carrefour dito sa amin. And ito yung ating mga ingredients. Ayan, mangoes na chop-chop na siya. Then I have Astoriana, gatas. Ayan, sin lactosa. This is sin lactosa. And also only mangoes and milk Astoriana ang ating ingredients. Hindi natin nahaluan ng yogurt dahil mas simple, easy to do smoothies mangoes. Ayan. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan ng ating smoothie. Ayan. Ayan, first time guys na gagawa kami ng ating or gagawa ako ng smoothie mango. Dahil summer na dito. Ayan. Para hindi mainit ang ulo, gawa tayo ng malamig. Ayan, very soon guys, gawa kami ng ng halo-halo. Ayan, bili pa kami ng ito yung regalo sa akin ni Papi. Ayan, ngayon ko lang nagamit again. Ayan. Mali ata, mali. Ayan, sorry naman guys. Kasi hindi nagagamit. Nangamoy na siya. Shake muna para mahalo-halo. Ayan. Hindi na natin lalagyan ng asukar or condensed milk para sa nagjijit ang katulad ko. Ayan. Shake natin. Tingnan natin kung okay na ba. Oh! Konti. Hindi. Lagyan natin additional ng konting gatas. Actually guys, hindi ako mahilig sa gatas. Pero dahil nga mag-smoothie, may gatas. Ayan. Okay na siya. Ayan, tingnan natin. Ito na talaga ang gagawin ko guys sa akin pagjijeta. Bibili ako ng mga prutas, either fresco or frozen na na prutas para gagawa ako ng smoothies. Ayan. Ngayon lang to guys kasi mainit na talaga. Para hindi mainit ang ulo ni Bicolana, gagawa ko ng smoothie para laging malamig ang ulo. Diba? Ayan. Ayan. Smoothie. Smoothie ni Bicolana, guys. Ayan, smoothie mango. Ayan. Try natin, guys. Ayan, try ko. Ayan, try natin. Kung masarap ba. Yummy, hindi siya matamis. Pero tama lang. Hindi naman siya maasim. Ayan. Sarap. Ang paborito ko pa naman to guys, mangga. Diba? Ang paborito kong prutas sa Pilipinas is mangga. Ayan. That's all guys. Ayan, thank you for watching and keep safe everyone. I love you guys. Bye-bye.